Nag-check engine. One, two, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Good day sa inyo mga paps. Welcome again to my YouTube channel. And this is MioRider MotoVlog. Inyong lingkod. Yes. So yun o mga paps, kanina dun sa intro, kung nakikita nyo yung panel gauge ko is nagche-check engine. Naka-indicate is code 28. Fault code nya is 28. So either injector or throttle body, no? Yung throttle sensor nya. Hindi ko talaga sure kung ano dun sa dalawa. Kasi bago magkaganto, magkaroon ng check engine, nilinisan ko yung ano neto, yung throttle body. Pero hindi ko kasi sigurado kung ano yung nangyari, dahil matagal na ako naglilinis ng throttle body neto, at ngayon lang siya nagkaroon ng check engine. Yun na nga, hanggang ngayon, yan, pula, check engine pa rin siya, no? Hindi ko pa siya magawan ng, hindi ko pa siya ma-fix, no? Dahil medyo wala pa tayong oras para magkalikot ng motor natin ulit. Ayun lang, ang napansin ko lang is, pag nagsisilinyador ako, delay ang kanyang response, no? Pero gumagana pa naman. Ang purpose lang talaga ng check engine is para ma-detect yung mismong sira ng motor, dahil yung motor natin is fuel injected and meron siyang ECU, no? So lahat ng processing ma-detect ng ECU. May mga naka-Harley. Lahat pa sila naka-Harley. Wow. Shine ng oil. Naka-Harley Davidson. Ganito, mga classic bikes. Tayo ay dadayo na naman sa QZ. And possible na breakfast ride. Breakfast ride ang kanilang gagawin. Ano yung mga paps, balik tayo dun sa ating issue sa motor. What? Ikot din ako dyan. Ayan. Saan natin mga papis, Sumulong Highway. Ayan, nandito tayo sa Antipolo. Balik tayo dun sa issue ng aking motor. Nangyari siya nung pagkatapos ng at may na-semp lang. Ayan. May na-aksidente agad. Mga tropa nating riders dyan, nakatulad ko, ingat-ingat lang. Lalo sa mga nagra-rides dyan sa Tagaytay at sa kung saan-saan man lupalop ng mundo. Namimiss ko na rin mag-ride, no? Kaso ngayon medyo ano pa tayo, lie low, dahil nga dito sa pandemic at tayo baka makahawa. Ayun na nga mga papi,
balik tayo doon sa ating issue na hindi ko na natapos. Nangyari siya matapos kong linisan last week, no? Dahil naglinis ako ng throttle body ng aking motor dahil nga humihina na yung mismong menor niya, no? Yung sa intake. Manifold or yung throttle body mismo is madumi na. Pag nagsisilinyador ako, medyo humihina na yung batak niya, no? Kaya I decided to nalinisan yung kanyang throttle body, no? Pero kasi ganito yung nagiging output pag nililinisan ko yung throttle body nito, no? So siguro meron lang ako hindi naikabit or may naputol. Throttle body itself is medyo matanda na, no? Kasi mga papi, ang motor ko is almost 5 years na sa akin, no? Simula nung nagtrabaho ako, pinili ko talaga siya as service. Yan. Kasi ang trabaho ko dati is nasa Makati. Taga Pasig ako nun. Kaya yun, sobrang layo, tapos hassle pa sa commute. Kaya I decided na bumili na rin ng motor. Pero meron na akong license nun. Nakuha ko yung license ko nung nag-OJT pa ako sa college. Yan. So matagal-tagal na rin sa akin yung lisensya ko. And kailan ko lang din recently nagamit. Maintenance ko lang sa motor ko is yung nililinisan ko yung panggilid, yung CVT, tsaka yung filter sa tangke. Kung mapapanood nyo yun, kung alam nyo yun, no, or wala kayong idea, panoorin nyo dyan sa channel ko. Nandyan yung tutorial ko kung paano magpalit ng fuel filter. So anyway, ang hindi ko pa lang kasi napapalitan dito is yung front shock niya, no, medyo may katandaan na at may singaw na. Kaya yung play nung motor ko sobrang tagtag na. Ayun, no, yan. And the next thing is yung makina. Although regular change oil naman tong makina ng motor ko, no, pero yung refresh kasi niya kasi yung pagre-refresh kasi yan. Tagal na rin to, it's almost 2 years. 2 years na to, no, simula nung huling ni-refresh. And ni-refresh lang talaga siya. Pinalitan lang ng piston ring. Yan. So pag ni-refresh ko to, possible na gawin ko is papalitan ko na lahat. Block, piston ring, rocker arm, valve spring, yung mismong valve. Yan. Kasi yung performance niya is malayo na dun sa new performance nung motor ko dati, no, nung simula akong binili. Although nagagamit siya, kaya ganun, nagluluma at siyempre nagkakaroon ng dumi-dumi. Kaya ngayon nagsisalabasan na yung mga sakit. Yan. So ayun lang guys. And yan, nakikita nyo, antipolo na naman. Marami na namang riders. Kasi Riders Day, Sunday, Linggo. Yan. O nakakamiss din mag-ride sa malalayong lugar. Ayun yung iba kasi dito mga papi, dito na lang muna dumadayo sa antipolo. Hindi muna lumalayo sa iba-ibang lugar, no, dahil nga gawa ng pandemic and baka magkaroon ng hawaan, no. Ako naman, medyo matagal na rin ako hindi nakapag-ride. Ang last ride kasi namin is nung Bicol pa. Yan. So nandyan din yung link ko. Check nyo na lang dyan. Nandyan yung link ng ride namin dun sa Bicol. Yan.
marami na rin pinanggalingan or daanan or napuntahan tong motor ko, no? Oh, matagal-tagal na rin sa akin to, and yung spare para dun sa spare budget para sa akin motor, wala tayong nakalaan na budget dito. Kaya in case na masira, wag naman sana, wala tayong gagamiting service papasok. So alam nyo mga papi, nagkwento talaga ako. Ang huling commute ko pa is yung major commute, matagal na yun nung nagbatangas pa kami. Ayun, nagbus kami noon, commute. Syempre alam nyo naman, pag nagkaroon na ng motor, hindi na magko-commute yan kasi may sarili ng motor, mas makakatipid sa gastusin, no? Panggas na lang yung gagamitin, na ipang tatago or ipang gagastos. Response ng CBT sobrang delay, unlike dati, no? Actually mga papi, marami ng palitin dito sa motor ko. Dati sa wiring, ako rin nag-aayos ng wiring nitong motor ko. Ang huling pinagawa ko lang dito dati is yung throttle cleaning, tapos yung pagpapalit ng flyball, no? Yung tinatawag na bola. 9, 8, 7, 6, 4, 3, 2, 1. Anyway guys, yun lang for now. And salamat sa inyong panonood. Thank you very much. Yun lang mga papi. Maraming salamat sa panonood nyo. Bye bye. Please like and subscribe mga papi. Salamat. Woo! Bye bye pipes mga paps. Ride safe sa inyo. Good luck. And sana matanggal na tong pandemic na to, no? Bye bye.